Part 36. Vincent's POV. Celeste! I called her name again dahil hanggang ngayon ay hindi siya makaharap sa akin. Kakaiba talaga ang kinikilos niya. Huminga siya ng malalim at dahan-dahang humarap sa akin. Naging sunod-sunod ang paglunok ko nang makita ang pamilyar niyang ngiti. She is still the most beautiful woman for me. Pero kusang huminto ako sa paghinga nang maglapat ang tingin ko sa tiyan niya. You're pregnant? Hindi ko alam pero kabang-kaba ako ng oras na yun. Halos hindi ko alam kung anong gagawin ko. Halos hindi ako makarinig ng maayos sa lakas ng kabog ng dibdib ko. I am Vincent. She smiled at me at hinawakan ang tiyan niya. Ramdam na ramdam ko ang bigat ng paghinga ko. This is much worse than waiting for the election result. Hanggang kailan? Inipon ko lahat ng lakas ng loob ko para magtanong. Kinakabahan ako. Is it my child? 6 months. Sagot niya. Hindi ako agad nakasagot. 6 months? She was gone for 8 to 9 months. That was the last time I saw her. Medyo malaki ang sinapupunan niya for 6 months. But too small for a full-term pregnancy. And I wanted to beg her at this moment na sabihin niya sa akin na ito ang baby namin. I wanted to touch her. Pero ano bang karapatan ko? Ano bang karapatan ko sa kanya? Pumayag akong iwan niya ako. Pumayag akong mawala siya sa buhay ko. Paano ko hihilingin sa kanya na manatili at piliin ako? Magkakaroon na siya ng sariling pamilya. Ganun lang ba kadali para sa kanya nakalimutan ng lahat? I cleared my throat at saglit na nag-iwas ang tingin sa kanya. I am really hoping na hindi ako mukhang tanga sa harapan niya ngayon. Muli ko siyang binalingan ng tingin. This time nakatingin na siya sa sapatos niya kaya mas natitigan ko siya. Siya talaga yung nasa shop kanina and she was buying baby stuff. So Primo was lying. Maybe siya yung tinutukoy niyang asawa ni Celeste. You married Primo? I asked her. Tumingin siya sa mata ko. Napangiti siya ng bahagya. Ako ba talagang pag-uusapan natin? She married him. Hindi man niya ako sinagot ay nagawa akong sagutin ng utak ko. Congratulations din, sabi ko at pilit na ngumiti. Congratulations too. I heard magkakababy na kayo ni Selena. I knew it. Para kayo sa isa't isa. Nawala ang ngiti sa mukha niya pero sinasalubong ako ng tingin niya. Thanks. Yun na lang ang sinagot ko. Mas mabuti pang hindi niya malaman ang totoo. Ayoko namang kaawaan niya ako ngayon. Isipin na lang niya na magkakaroon din ako ng masayang pamilya at hindi ang katotohanang hinihintay ko siya. Na I wanted to start from the beginning. Dahan-dahan siyang tumango at ngumiti. She looks fine. Really fine. Natutuwa akong makita na ikaw ay malusog at maayos na ngayon. Salamat, Vincent. Hindi ko kayang gawin yun para sa'yo. Huminga siya ng malalim. I am happy for you, Vincent. Sabi niya. I think she was about to say something pero mas pinili niyang ngumiti na lang. Ang lapit namin sa isa't isa pero parang mas malayo pa kami kumpara nung nasa US siya. I am happy for you too. You will finally be with someone who deserve you. Sinong magpapasaya sa'yo? Sabi ko. Tumawa siya ng mahina bago malungkot na tumingin sa akin. We both know that we deserve each other. Hindi lang natin pinaglaban ng isa't isa. Paano ka makaka-move forward ng ganun-ganun lang? Wala lang akong ibang option. Napagtanto ko lang kung saan ako nararapat. Pinili kong tanggapin kung nasaan ako ngayon. Pinili mo akong iwan. You choose not to wait for me. May pumatak na luha sa mga mata niya na mabilis na naglanda sa pisngi niya. I thought hindi ka na babalik nung araw na yun. I lost Raven. He is like a brother to me. And he died in my arms, soaking in blood.
And I felt so bad not being able to come in aid nung ikaw ang inatake. I was fighting alone. I was fighting alone my guilt and frustrations. I wanna run to you pero may nauna sa akin. And when I came to you, you look at me like I was the worst. Like I am a failure. Celeste, namiss ko ang paglubog ng araw. Ngunit, ako ay bumalik at pinanood ang pagsikat ng araw ng mag-isa. Natigilan ako sa sinabi niya. Nagstay ka dun? At panoorin kang lumipad, palayo sa kanya. She faked a chuckle. Pero, hindi yun ang mahalaga. Okay na ako ngayon. Okay ka na. And that what matters now. Pinunasan niya ang luha niya. Masaya ka ba? Tanong ko sa kanya. Ako? Sabi niya. Tumango-tango ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Wala akong hinihiling kundi ang pinakamahusay para sa'yo. Mahinang sabi niya before she smiled bitterly. May humintong kotse sa gilid niya at nang tignan ko yun ay nag-iwas ang tingin sa akin si Primo. Swerte mo, bastard. Mr. President. Tawag niya sa akin na para bang iyon ang paraan niya para magpaalam sa akin. Madam President. Tinawagan ko siya sa huling pagkakataon. Napangiti siya. Former Madam President. She answered bago mabilis na tumalikod at sumakay sa kotse. Nakatingin lang ako sa kanila habang inaalalayan siya ni Primo gamit ang kanyang seatbelt. Pareho silang umiiwas sa mga titig ko. Hanggang sa nagsimula nang magmaneho si Primo paalis. Paalis kasama yung nag-iisang babaeng mahal ko. Nung malagpasan na nila ako ay nagsimula akong maging emosyonal. Why did I have to let her go? Because of my stupid pride and ego. Bakit hindi ko siya hinabol? Bakit hindi ko siya hinanap? And now, she's really gone. 1 week quickly passed pero halos hindi ko iyon maramdaman. Halos nasa kama ako at kinakailangang kansilahin ang aking kupunan ng karamihan sa aking mga pagpupulong at komperensya. Sabi lang nila masama daw ang pakiramdam ko. Totoo naman. Pagod ako physically pero mas emotionally and mentally drained ako. I just can't accept the fact na totoo na talagang tapos na kami. I wanted to go to her and tell her na ako na lang ang magiging tatay ng anak niya. Na I will accept the kid as my own. That's how much I love her. Kasi mas mahirap pa pala na nasa iba siya kaysa nasa malayo lang siya sa akin. Tumayo ako sa bintana kung saan papalubog ang araw. I love sunset and sunrise. Sabi ko sa sarili ko. Ako ay umaasa pa rin na makikita ito kasama ka araw-araw sa natitirang bahagi ng ating buhay. That night ay napweres akong pumunta sa isang event dahil it was a party of a close friend of mine. It was a little private kaya pumayag na ako. Happy birthday, Mike! Napalingon ako sa babaeng nagsalita sa tabi ko. Nagulat ako nang makita siya at maski siya ay nagulat. Vincent! OMG! Nandito ka pala? Grabe, nakaka-proud talaga na presidente ka na ngayon. Ngumiti ako sa kanya. Megan? Tawag ko sa kanya.